Sira. Yan. Ito ba yung
Yung sa Sibula. Diba? Ha? Yung estimado ay sarang diba na ito. Pagmamahal. Pero minsan ng buyo. Dahil naroon ka sa ano ba? Ano yung nasa niya?
Bursa. Mas.
Ilang tayo? Panghari na kasi yung tapo. Sige, yun na yan. Lahat, ito lang ito. Ano niya? Kasi,
Tao po. Tao po. May tao ka. Hindi na sila. Sila po ako. Ito tao. Ano ka? Pagkasalan. Thank you.
Eh, dudunting sa ano,
Bye.
Sige, sige. Oo.
Ako talaga na. Ako mo na sabi. Sige. Ano ba?
Maling kayo mo.
Tama. Ay, okay ba?
Wala.
Ganyan.
Ako.
Nakasag mga baba ko. Sinalo.
Amor.
Diba? Ha? Ayaw mo.
Hoy!
Dahil ako digdiyong pang
Paano pa nito? Kapalit. Okay, ni.
Bigay? Ilaw. Transit na. Madali.
Power broadcast na sa akin.
Ito, tutos ka, sabi iba pa
Para tawanan eh. Ganyan na. Oh.
Ayaw?
Tulog na! Wow.
ng butik. Para pagkukunan ko, pagkukunan nyo yun na.
yung may
na siguro na ako. Alin?
talaga. Marami. Yan.
Luyo. Tama. Okay, to. Dito.
Minalis ko ba? Sa group dito. Right? Hindi ko na.
Wala. Ay,
Yun ah. Ito. Ha? Nag-ito. Diba?
Hindi
Ay, ko balik na. Igwa. Ulan.
Nagawa lang ba ito? Hindi sinalo? Yan ang kagad.
Yeah, ma. Dahil,